Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, Mangunguha tayo ngayon guys ng panggatong. Baba naman. Papaakyatin natin si Momoy dito sa puno. Akyat ka, Momoy. So, guys, paakyat natin dito. Akyat. Akyat na dyan. Akyat na. Akyat. Ayaw mo dyan. Diyan ka na. Rico. Come on. Nanguha na siya ng panggatong. Asan? Kung ano? Si May maris na. Thanks. Ito ang gagawin ko. Tungguin na to. Kumakain siya ng mga Gumawa tayo ng ano? Buko. Diyan o. Buko. Aba. Hindi. Akyatin mo na lang. Baba na, Moy. Baba na, Moy. Baba. Nakakapagod. Ala kaming balik. Nakakauhaw kasi. Kaya, yun lang pwede namin mainom dito sa walang katubigan. So unggoy ah. Ano si Moy Moy? Kakain. Moy, nasa ka na Moy? Moy? Iwan mo ko Moy ah. Moy, bye-bye. Bye-bye. Uy. Bye-bye. Aris na ako. Ano, buko ako. Moy. Bye-bye. Uy. Bye-bye. Sa akin pa rin. Tara, tara. Balik naman ikaw. Bubuko muna tayo guys. Inubos na yung isa. So ayan. Nag-akyat ng buko. Namulan naman ata yung ano ko dito ah. Dito parating nasusugatan ako eh. Bakit siya ko lang tumagod? Nakapagod. Apat tayo. Kaya mo yung isa. Sa amin yung tatlo. Gutom na to si Moy eh. Diba Moy?
Ilan sa akin? 3 sa akin, sa'yo wala. Meron? Bangata. Bawal ka isa. Sige, sige. So, ayan. Magbubuko muna tayo, guys. Uy, baba. Oras na para kumain. Gutom na ako, guys. Thanks. Ito muna, ganyan. Kukuha natin yung sabaw. Importante yung sabaw. Alis ka dyan, Moy. Baka masugatan ka dyan eh. Puto lang. Yan nyo guys, oh. Presko. Presko? Parang soft drinks. Mountain Dew. Atin. Daan-daan lang sa itak kasi ang talim yan guys. Oh. Mahirap na masugatan. Oh. Tapos ito guys. Ito yung gagawin natin kutsara. Yan. Yan. Pwede na yan. Pero wala tayong bit-bit na kutsara talaga. Yan. Nangangatog pa yung kamay ko. Nakapagod talaga mag-akyat. Sarap nito guys. Gawin salad. Oh. Ba. Baba. Akin yan. Ito pa. Nangagaw tong unggoy na to. Kutsaraan mo man sa kanya. Yan o. Guys. Gusto mo? Muyo. Kaya kinakain. Sa'yo na yan. Siyempre, sabaw muna. Masarapan sabaw niyan. Ano rasa? Tamis. Ooh. Oh. Ay, dapat pala ako kutsara. Ay, may isang itak. Busin mo yan, Moy. Oh, marunong din. Mainit talaga, guys. Naglalaway na si Raul. Gutom ka na? Oo, maunahan ka ni Moy Moy. Ayun na. Oh, marunong. Ay, lasa. Masarap. Mayo. Oh, oy. Hello. Kuha na lang ang mamoy. Pawisan na si Iro. Nyo? Oh. Gusto daw nila. Maingit na tuloy, oh. Agawang ka ni Momoy. Busog na to si Momoy. Oh. Ano, inumin natin, inuman. Mainit na naman. Ayan naman yung init, guys. Dito kasi tayo, hindi mainit. Oo. Meron lang dito, hindi naman mainit. Itin, nag-edit ako sa tubig. Pasaway yan, guys. Eh. Laging sa ulo ko yan. Inuman kayo dan? Tawan, bigyan mo. Tingnan natin kung uminom.
Dito mo ilagay. Oh. Oh. Ba? Ayaw niya. Doon mo na lang sa baba. Pwede pa to, buko. Kainin mo na. Nahulog sa momo. Ano naman siya. Oh. Kulit. Hoy. Nagkatulog si Momoy. Oh, oh. Moy, moy. Oh. Gutom na. Si Momoy raw. Nakuha ng ano pagkain niya. Bye-bye. Psst. Hoy. Moy. Bye-bye. Di. Thank. Amo sa tubukan. Si Momoy. Hoy, Moy. Saan ka na, Moy? Para po mo natin. Iiwan natin to guys, si Momoy. Try natin kung anong magiging reaction niya. Iiwan natin ang saglit. Baba. Bye-bye. Baba. Magrinig. Baba. Bye-bye. Tara. Uy, tara. Boy. Tara. Taas na. Sinitak na malaki. Kukunin natin guys yung ano. Kukunin muna namin yung kalabaw. Alis ka na bigla. Bye-bye. Tara. Tara, kunin natin yung kalabaw. Talaong na gayo. Ayan na yung kalabaw natin guys. To. Nakatingin na agad eh. Ayan guys, so ang init na, 12 na eh. Sasakay tayo dyan. Huwag kang... ano eh. Ayan na guys. Yan. Uy. Taba nito eh, wala pang ano eh. Di pa to ng tawag dyan. Kung sa tao nanganganak. Ewan kong tawag sa kalabaw ang tawag dyan. Kunin mo yung ano. Yun o. Itak. Tapos, apaka dito sa ano ko. Sakay ka na. Uroon mo. Dali. Tuh. Bye. Ay. Itigan na. Yung ano. Itak. Ulian mo. Ito. Ayan guys. So, sakay na tayo. Uwi na muna tayo. Kukunin natin yung kariton niya. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung nakuha namin na panggatong. Ariko! Hindi ko masyado marunong mag-alimot talaga. Service mo di pa bukid. Papunta doon sa bukid. Layo noon. Habal.
Pabukid. Yan na yung dating ano namin, kubo-kubo namin dito. Yun nasira nung bagyo. Bagyong Rolling. Huli. Rolling. Uh, Wait. Okay. Magawit. Ayun guys, tunog. Ayan na guys, so Weng. Si Mumoy. Sakay din si Mumoy, hawak na hawak. Ayan na guys yung nakuha namin. Sakto lang, hindi naman karamihan. Oh. Babalikan natin yan mamaya. Maragay ka. Sindag kung sa mga dito. Nagsasalita wala. Tara na. Ay! Tanarapak na naman. Ari. Isang lang Why? shirt. Why? Tanagasi. Kukunin natin yung pagkatong. Last na naman tong sakay ko dito. Kasunod ba gawin naman ito? Hmm. Baka mo naman na nga ito. Takan mo yung sa umakot mo. Ito ang bulak. Oh. Lagi man niya pero baga na nagdaan sa nakanya. Pagpato ka din, ako masututugan ang baga. Babag mo. Baga mo lang. Wala ng speed. Pwede na ba yung? Saan? Hindi man nakatawa. Dati guys, dito sa taas ang daanan yan. Tapos nung ginawang kalsada dito, dito na. 2019. 2019. Oh. Sasakay tayo. Hoy! Saka. Sidang bilag. Liligo tayo. Hingal-hingal na yung kalabaw eh. Twink, twink, twink. Alas 2 na eh. Kaya medyo mainit pa rin. Diba? Grabe, sakit ang ano. Sakit ang init guys. Hingal na yung kalabaw eh. Kitagod ni Aaron. Tawag mo yung nag-ika. Nakakamiss yung ano dito, bahay kubo natin. Ano? Pinubuan na ng papaya. Oh. Nakakaptan ako ang Pag ako nahulog dito guys, diretso yan sa ano. sungay. Dito sa sungay. Malapit na mahulog eh. Hoy! Hoy! Mahulog na. Kakaawakan pati kita dyan pag ako nahulog. Wala man ito ako nakatapat sa dito. Dati kita ito magkakausap. Wala, tatlo. Karapalina. Yarnel. Yere. Rapi. Erwina. Dito sana kami manguha guys oh. Diyan. Nagbaba ako. Ski! Ay, baka tabi niliwan mo. Bakit ako na? Iyaan mo yan. Lapit na tayo guys sa ano. Doon sa salog. Yun. Meron. Ayun. Anong dive yun? Ngata.
Jablo, jablo. Talon. Dahil walang naliligo dito guys ngayon, naliligo na kami ni Errol habang papaligo ng kalabaw. Ang init kasi. Ano si Errol? Talon Errol, talon! Tahimik nung... Kinakama sa talampakan. Nagsiuwian na kasi yung mga ligo sa lubong namin kanina. Kaya kami naman. Ayun yung kalabaw namin. Andun sa unahan. Jablo kare. Jablo, sige nga. Ang tutunay. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Halig na. Punta pa tayo ng bayan. Ay, amo ni. Mm. Bay din ta muna. Tama na. Oh, eh, hindi mo maulog. Maulugan. Lalango yung kutulusan. Ba't yung bangin natin yung pagkari?